It's me again, Nelsa. So, another video na naman ang gagawin natin today. At yun ay walang iba kundi mag-unbox tayo ng Mikana jewelry. Kaya nakita ko na nag-sale yung Mikana sa Lazada noong Chinese New Year, ay in-order ko na agad. So, I am excited to open this one. So, are you ready? Am I ready? Let's start. Yay! Oh, yan. May babura pa siya. Ay, cute. Ito yung box niya. Laro muna tayo na. Yan. So, ito yung nilalaro namin before. Lalong. Kakahappy lang. Ginagawa mo! Okay, let's go back. Oh, Mikana here. So, ito yung ano niya. The word is Mikana. So, Japanese yung ano nito. Japanese. Then, I think we siya mabasa. Oh my god. Ayan. Tanggalin natin yung ano. Ayan. Mikana! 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 Antay naman ito. Diba? So, yung nagay ko, pintas at saka cream. So, very affordable lang siya. Hindi siya masyadong mahal. Kasi nga nag-sale. Kaya kung gusto nyo bumili ng Mikana, dapat bumili kayo pag may holidays or mga ano, mga sales para makasave kayo. Oh! Ay, ruin the box. So may ayan, so dalawa yung in-order ko. I'm excited. Ito yun. So, ito yung naman niya. Ito. I think this one is yung ano, yung necklace at saka ring. Ayan. So, may dalawa siya. Ang cute! Sobrang cute nito. Black na black. Talagyan. Ayan. Ang cute naman. Yung cute. Ayan. Tapos, necklace at saka ano, ring. So, sobrang cute niya. Tapos, sarado pa lahat. Ito siya ulit. Oh my god! I am so excited! So, yung Mikana, doon siya sa Lazada, Shopee, sa Facebook, at saka sa Instagram. So, pwede kayong umorder sa lahat. Sa Lazada or sa Shopee. Ayan. So, Japanese siya. Mikana. So, ito yung mga sample design niya. Wait. Yan, Japanese. Ayan. Okay. Basta pwede kayong umorder dito sa Lazada at saka sa Shopee. Sobrang cute na mga jewelry nila. Yay! Medyo matigas yung box. So, ito yung naman. Ang cute! Oh my god, ang... Ito siya, wait. Sige. Sobrang cute! Yung design niya, circle na may butterfly.
Ayan. Ito siya. Sobrang cute niya. Yan, may bago na akong necklace na Mikana. Try natin to later. And then the next one is pamagay na sing-sing. Are you ready? Am I ready? Okay, let's open. Wow. Oh my god, ang cute. Oh, wait lang, hindi siya. Yan siya. Ang cute niya sobra. Kasi hindi siya maano sa camera, hindi ma-emphasize. Ayan, may ring na ako, bebe. Para siyang engagement ring. Yay! Cute, cute. Oh, sobrang cute. Sobrang cute niya talaga. Kaya hindi kayo magsisipag nag-order kayo ng Mikana. As you can see, hindi naman siya mahal. Tapos, ang ganda niya. I wish man. Okay. So, ito yun. Butterfly yung design niya. Circle at saka butterfly. And then, post nito. Sobrang ganda niya, sobrang cute. Hindi kayo magsisipag mag-order kayo ng Mikana. Yes, I can guarantee you that. Yan siya. Cute, ang cute. Promise. Promise, sobrang cute. Grabe. Wait lang ha. Wait, ano ba to? Hindi ko lang, wait lang. Wait. Okay. Ayan. Ayan na siya. Sobrang cute niya. I-try natin. Tapos ganito yung ano niya. Ito yung ano. Okay. So, pwede mo siyang ma-adjustan. Kasi, gusto mong mahaba, lagay mo dito. Pero gusto mong maiksi, lagay mo dito sa ulo. Wait lang. Ay, hindi ko maano. Ayan. So, ito yung design niya. Ayan. Butterfly. So, ito yung in-order ko kasi nga. I love butterflies. Ayan. Sobrang cute. Ayan. Sobrang cute niya. Okay, so it's all good. Ang ganda. Maganda siya. Tapos subukan niyang cute. And then the next one is ito naman. Try natin ito. So, maliit lang naman yung kamay ko. Kaya, in-order ko yung pinakamaliit na size. Try natin. Oh.
Oh, ang cute. Sobrang cute niya, swear. Diba? Oh, diba? So, lalagay natin to dito. Wait lang. Oops, hindi. Oops. Hindi. Medyo maluwag. Skip. Not here. Hindi. I guess perfect siya sa ano. Dito. Oh. So, this is my right hand. Dito siya na ano. Ayan. Hindi naman ito engagement. Ayan guys, sobrang ganda niya. Promise. Yeah. Get my ring. So, sa right hand ko siya nilagay. Hindi naman siya pwede sa left hand kasi engagement ring naman ito. So, dito siya sa right hand. This is my right hand. At dito rin siya nagkasya. So, yan. Ang ganda. Sobrang ganda niya. Promise. Ang ganda niya. Okay. Ayan. Ayan. So, isa lang yung masasabi ko. Kung i-rate ko itong binili ko, tsaka ito, I will give 10 na ratings. Kasi nga, hindi siya masyadong mahal. Kasi nga, nag-sale. Tapos, ang cute niya. Tapos, ang pretty. Diba? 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 So, ang bayaran ko dito is 500 plus lang. Kasi nga, may freebies, may discounts. Kaya kung gusto niyo magkaroon ng cute na mga jewelries na hindi masyadong mahal, here, you can order sa Mikana. Sa Lazada, sa Shopee, sa Instagram, at saka sa Facebook. Marami kasi mga design. So, sobrang bet niya. Bet na bet siyang pang regalo. Regalo nyo sa friends nyo, sa jowa nyo, sa parents nyo. Ayan o. Yan, ang ganda-ganda. Ang cute niya talaga. Bet siya pang regalo. 10, 10, 10 yung ratings ko dito. Ganda. Bye-bye! See you on my next video. Yay!